G-Dax na pala. So if nakita nyo sa likod ko, so naka-ready na yung palayan. So by December tanim na. So turn around and shake. Ito ang gipang train sa agriculture. Sila na yung mga technician. Puro mga magalaka ko isda. Sabi kita na ako ng puno ng kanayan. Ito yung si Uncle Ligay at saka Ate Jean. Yan, ito mga G. Iba yung proseso namin dito mga G. Bagong technique ngayon sa pagsisidling. Birahi ko. Dagan. Mga ka-Gino, tapos na. Tapos the next process is in-spray. Yan. Tubig tsaka IMO. Yung IMO mga ka-G, hindi yung chemical ha. Organic yun. Pure organic. Yan. Bali isa-isa yung pag-spray mga ka-G. Yan. Ganyan lang mga ka-G. Pila ka adlaw din na adisir mo kuan-kol? Tubo? Tubo na yan. Dili ka nang muturok na yun sa ba? Nakagabi eh. At saka pagkapit ng Friday, ilagay niya sa pagtakan. After 12 days, rain and plant. The next day. I-check natin yung binhi seedling ng palay. Okay. So check natin mga ka-G. So dito kami kasama ng aking beautiful wife. Uy, manok nakita deh. So check natin ito mga ka-G, no? So eto na mga G. So, tumubo na. Yan. Pure organic yan mga G. Pure organic. Walang halong chemical. Tapos ready to plant. Yung kapitbahay namin may palayan din. Ready na sa kanila. So sa amin malaki pa yung kulang. Kasi na-injured yung operator ng
ano ng lupa. So kalahati muna. Lipat-lipat kasi didiligan namin ng IMO. Yan. Look at this dude. Record ay. So ito nga mga ka-Gino, natapos na. Yan. Next step is lalagyan namin ng sako. So andito pala yung pinsan ko. Yan, Darwin. Siya yung nag-asikaso, no? Ya, so may makasulti yung gaw. Sige tawa gaw. Hello guys, I'm Darwin. So ito mga Gino, tatakpan ko muna ng ng sako. Tapos nito, magbibilad ako ng palay kasi wala na kaming bigas. So, kita-kita tayo ulit. Gino. Eto na. Tapos ko na makarga. Isang sako, dalawa, tatlo. Bali, 3 sakong palay yung ibibilad namin ni Mrs. So, ando lang. Yun lang banda kasi bawal dito sa may tapat ng bahay namin. Sobrang init mga ka-G. Sobrang init. So ito mga ka-G, no. Magmask tayo baka mahuli tayo ng mahuli tayo ng pulis. So galit si Mrs. dahil sabi niya magsusuot ako ng sombrero. Wag na. Maitim na ako. Magpapaitim pa tayo ng mabuti. So siya magdadrive mga ka-G. So dito lang ako sa may kabila. Kasi malapit lang naman, di naman malayo. Let's go. Yes sir. So dito lang mga ka-G, dito lang namin ibibilad mga ka-G. Sobrang init mga ka-G. Grabe. Puta. So, ito na mga Gino. Grabe, sobrang init. Scorching hot.
Tapos rin, may bigas naman. Sobrang init mga ka-G. Grabe. Woo! So ito na, sobrang init. Tatlong sakong bigas lang yung binilad namin. Yeah. Mamaya ko na akong kaji. Ang buko mo kaji.